and welcome back again to my channel. So finally, nakapag-upload na ako ng video. So after 2 weeks na walang video, na walang vlog, so finally, nandito na ako guys. Na-miss ko po kayo. So bakit nga ba ako hindi nakapag-upload? So kasi ganito po kasi yon. So nagkaroon ako ng sakit, nagkaroon ako ng dry cough. So nag-start, yung dry cough na yun as in talagang severe. So, pati yung pagsasalita ko is apektado na rin, pati yung pagkain ko at naging hindrance na rin yung dry cough. So, by the way, meron po kasi tayong dalawang klase ng ubo, which is yung wet cough and dry cough. So, yung wet cough, ito yung productive cough na kung saan um, meron tayong inuubo at yung inuubo natin is meron siyang phlegm. And yung dry cough, yun yung ubo ko ng ubo pero wala siyang phlegm. So, yun yung dalawang klase ng ubo, yung wet cough and dry cough. So, sabi ni Doc, mas madaling gamutin yung wet cough kaysa sa dry cough. So, nag-start yung pag-ubo ko, first week of May. Pero hindi siya ganun kalala na talagang dry na dry cough. So, naggamot ako ng Silicon Forte, which is yun naman talaga yung iniinom ko before pa. And nawala siya. So, kaya nakapagpa-vaccine ako noong May 6, that was Friday. Nakapagpa-booster ako. So, nung kinakagabihan nung May 6, nilagnat ako kasi nga nagpa-booster ako. So, Saturday morning or Saturday, nag-start na ako nagkaroon ng dry cough. So, nakuha ko yung dry cough ko dahil na rin sa sobrang init, ah, natutuyuan ako ng pawis sa likod, and second, yung pagkakaroon ko rin ng lagnat. So, dun ko nakuha yung dry cough ko. So, after nun, um, akala ko simpleng ubo lang, matatanggal rin kasi nga tinuloy-tuloy ko lang yung Silicon Forte. So, hindi ko pala alam na hindi pala yun yung tamang gamot, and nag-self-medicate ako, which is hindi pala dapat na gano'n. And nag-take din ako ng mga home remedies na akala ko talagang mawawala. So, tiniis ko yun hanggang naging ano siya, naging malala siya. So, dumating ako sa point na every night, hindi na ako nakakatulog. Kasi pag higa ko, ayun na, umaatake na yung ubo. As in talagang nangangati yung lalamunan ko, hindi na ako makahiga, hindi ako makatulog, hindi rin ako makakain, lalo na yung matatamis and yung malamig na tubig. So, ang nangyari kahit malakas yung immune system mo, kung puyat ka and hindi ka makakain, wala rin. Manghihina ka din. Pero during that time, gusto ko rin magpadala ng ER kasi nga nanghihina na ako. Pero nandun yung takot and kaba kasi kinakabahan ako baka pagdating ko ng ER, swab test ako, mag-positive ako, then i-isolate na ako. So, yun yung kinakatakot ko during that time. Kasi, si Doc kasi, hindi siya nag accept ng patient na inuubo, sinisipon, inilalag before. Pero nung natanong ko, dun sa secretary niya, nag accept na pala siya. Kaya, appointment ako. Pero, ang tagal pa, 3 days after, dun pa lang ako nakakuha ng appointment kasi punuan yung schedule ni Doc. So, kahit yung appointment ko is katerik-terikan ng araw, talagang nagpunta pa rin ako sa kanya and nagpa-check up pa rin ako. So, yung binigay niyang gamot is yung So, ito yung iniinom ko guys ngayon, yung Levofront Antitussive. So, 120 ml is 666. And ito yung prescription ni Doc sa akin. So, pinapainom niya lang ako ng vitamin C, and then yung azithromycin nga, good for 7 days. And yung request niya for x-ray. So, if ever daw hindi matanggal yung aking ubo within 7 days, pinapa-x-ray ako. So, luckily, natanggal naman siya, guys. And, kino-continue ko lang yung mga gamot ko and yung vitamin C.
dry cough, ang hirap niyang anuhin, ang hirap niyang gamutin. So, yung mga home remedies na ginger tea, oo, nakatulong din yun in a way, pero hindi talaga siya nawawala. So, meron pang nangyari na na-over ako ng Strepsils. Yung parang naging addictive ako during the time dun sa mga Strepsils, yung color blue. Kasi nga, kinain mo siya, as in, parang marirelieve ka, pero after nun, pag naubos na naman yung candy, mauubuhin ka din. And nangyari is, dahil na-over ako sa Strepsils, nagkaroon ako ng maraming singaw sa bibig, dun sa mga party-parting ano. So, yun pala yung cause nun, dahil na-over ako sa Strepsils. Kasi nga, pag talagang inaatake ka na ng ubo, kahit ano, susubo mo na sa bibig mo kasi nga, as in talagang masakit na yung ulo mo, masakit na yung katawan mo, yung likod mo, and yung pinaka-worst pa doon is yung dahil sa kakaubo mo is minsan napapawiwi ka na. So, ang ginagawa ko during that time is nagsuot talaga ako ng ano ng napkin. So, yun yung pinaka-worst na ano, yung parang lahat na masakit na kasi nga um, hindi ka tinitigilan ng ubo, yung parang ang kate sobra. So luckily nakapagpa-check up ako, and so ngayon nawala na yung ubo, nakakatulog na ako tuwing gabi. Pero minsan-minsan meron pa din. So hindi pa rin naman ako tapos dun sa ah, cough syrup cough syrup na binigay ni doc. Pero dun sa antibiotics is tapos na ako. So, yun yung the best thing to do na pag meron kang dry cough is consult to your doctor. Huwag kang mag-self-medicate, yung home remedies, kasi iba yung dry cough talaga, as in, iba. So, kung dati yung timbang ko is 68 kilos, so pagdating ko doon nung nagpa-check up ako, 64 na lang ako. So, within a week, nabawasan ako ng 4 kilos. Kasi nga, hindi ako makakain, hindi ako makatulog. So, yung iniinom ko, um, galing lang sa, ano, hindi ako pwedeng uminom ng malamig. So, talagang tinigilan ko yung alam ko na makakapagpakati dun sa lalamunan ko dahil hirap na hirap nga ako during that time. So, sinubukan ko rin mag-nebulizer, pero parang yung um, wala, hindi pa rin siya tatanggal. Parang, ewan ko ba? Kung anong klase ng buto. So, yun na nga, pinaka-magandang gawin is bago ka bumili ng kung ano-anong gamot, magpa-consult ka muna. So, yun nga, magpa-consult ka muna sa iyong doktor para alam mo kung ano yung iinumin mong gamot. And mahirap magkasakit ngayon, guys, kasi ang mamahal ng mga gamot. So, yung Levofront is 666, and yung azithromycin 70 isa. So, naka 21 ako. So, almost 1,400. So, ganun kamahal yung magkasakit ngayon. Kaya health is wealth. Diba? So, kung meron ka ng feel mo meron ka ng dry cough na inaano sa katawan mo, magpa-consult ka na, guys. Huwag ka nang mag-self-medicate, huwag ka nang mag-home remedies kasi ang hirap gamutin ng dry cough. Hindi siya katulad ng wet cough na meron siyang phlegm na nilalabas. Yung dry cough kasi talagang makate, and kung kailan ka nakahiga, kung kailan ka nakapahinga, dun siya aatak. So, yun yung pinaka-worst doon. Isipin mo, iinom ako ng gamot, halimbawa, 9 o'clock. So, pagka wala nung effect nung gamot, mga 12, ayun na, gising na ako hanggang, ano na yun, hanggang, minsan hanggang 4 or 3. So, ang gagawin ko noon, uupo na lang ako. Kasi hindi naman ako makakatulog na. Hindi ako makahiga kasi pag humiga ako, ayun na.
aatake na siya. So, ganun yung naranasan ko sa aking dry cough. And yun lang guys, na-share ko lang sa inyo yung aking experience about my dry cough. So, sana nakatulong sa inyo yung aking sharing and yung aking video na ito. And yun lang guys, and thank you for watching. Bye!